May baga rabi tayo amin apo. Salamat din sa mo dati boses ko ta nagdigos ang todo di malam. Hindi ka piksan na ta inikat mi dagi tay agsulat di jay ayan di downspout di jay gater tayo. Nagtinag tas alam malagi no agtudo. Mabalaan malipatan mo no regular nga ka jay kumpento. Nagdigdigos akja mo nagdigos nga dagos idinalpasen. Ini kaslama ada nakaturumpa dati yung boses ko. Pilitan tagbalik na naman. Madandan, di pa lang muan. Lati barbaring nakaan nga kumaro. Dati mana dati ibanggalyo tayo, ayak. Kinabayag tayo niya, explain na tayo. 2,000 years ago ni, more than 2,000 years ago, ni Apo Isusan, imbaga na identi ayak. Apa yang aging katatak hantay lang nga ma-perfect dahil tanga ayak. Apa nga awam mo, ilati-lati ko na nga kasla ko ayon nga ti ano na ganan, mga fulfillment. Tadamot ang maka-fulfill, adumot ada kita ko ayon nga ti panaka ko completeness. Nga completeness, panaka buo na nga dahil malpas tayo kumanday tanga ayak. Sa bagay, malpas tayo na end of the world na tan. Nga apa yung aging gatata struggle mo ti amin. Apa yang aging gatata agis struggle tayo amin may papanti ayat. Sino kada kayo tinaka-perfect lang ti ayat? Ayaw. Ako ang garong, ito ka mo pa, no apa, nga tayo, aging gakanya tayo, agis struggle tayo amin nga, agayat. Tinakabaybayag na yung baga, nag-save tayo, love your God with all your heart, with all your mind, with all your strength, love your neighbor as you love yourself. One Father, at the recollection, at the confessor, wow, kaya tayo mo ti agayat. Itong remorse ka nakita dahil nakautang din ka ako. At dahil kasla remote control di sa arang ko. Kasla. Hindi mo pa'y. Ganda kayo. Alam ko man, apa yung nataaging gana tatado kami dahil tayo misconception na ti ayat. Dahil ti barkada ko muna tatado mga lalaki mo. Lo kayo, sisilpot kayo, kada kita asawa yo. Ay etek ni bagay ko, Father. Kasabay nga ron, niya si text naynayunak lakan, Father. Tumadi haamis mo na ay ayatag ng naynayunak. Diyan, mawatan data. Kapaya nga naynayunak. Kaya ko na, nakala ko manatay ay ayatag. Duwada mga ay ayatag, Father. Ay, awanan na. Mati na diyan, misconception diyan. Nakala ko ada asawa mo, ingkasar mo. Kaya ipakita mo di ayat. Laka, i-priority ang pangronaan. Kanay na yun naklaan pa din. Haan na ako siguro day jaya. Haan na ayat day jaya. Gartem. Umay di gartem. Nya kina may mayat nga tawag na ako na nepoplo. Tano gartem ko na tayo ka hamang amura kita ubing ko na iso ka na may mayat nga sa ko na nepoplo. Oto. Nakay nga nag-recollect ay nakay nga nag-seminar. Kasi tumata, alam ko man day adan. Ayat mo, nayo ako dahil jayan, ti ayat iti ay kanla ko mati garterman, last ko na nari jayan, kinagartem iti lasagan, tanda mo asawa mo, haan nga ayat dahil jayan. Although mga misconception ay niya na ganan, mistake di pa nag-awat tayo pumanudad duma ata, kaslang arod, isugarod nga rin tayo, ni bakit na? Ngala na dadong nagrigat pa yung ni bakit na ala agabrod pa'y mapanpay jay abroad sa sakripisyo na lang kaya ayat na di pamilya pero kan ada sa bali di lalaki or baliktad di lalaki tinapandi dyan apa ya kami napagpatagmagan siya di gartem sinurot di gartem na sinurot na di gartem di lasal kasla ko madaya ito nanda ka ayat na haan na ayat. Anya pa na kita kalaban na, dito ayat tayo mapungkuna tayo. Material things. Sanikwa, anya man, kwarta, daga, lugan, balay. Di ayat tayo na dumagas di ka, at misconception niya, mistake di pa nangawat tayo na dumapaya. Ay, ayatom na una gilugan mo. Apa nga nagkaroon katilugan, tapos isulat di pa, madini dyan. Apa yang ala ayatum la una di kwarta, apa yang ngamin nagsapon ka?
Ti purpose na nga agsapol ka, ikarigatan nga apa addaan ti kwarta, apaya, ginarod panagayat mo di pamilyang agtrabaho ka, tapno maiserbim, haan nga tay nagsapol ka, tapno binukudang, arong-garong. No nagpatinggalaan, ijisan ni kwa di ayat ka, ang mga inserbi, haan mo lang nga ayat di, sobra nga panagayat ti sa di kwa, haan nga ayat di dyan. Kina-agreed, kinaagong, kala ko majitaga, nga pa yan, ikan na tayo ti pagyanan tayo. Apa yang ayuanan di dagang tapno dan tumot ay patawid mo da ngem umagaw ka kada napatpatugan ti value di jay dagan ngem tao nga awanan ti respeto awanan ti madihan nga ayat da jay kinaagom already sanay ko napintas la unay mo dayta kuma lamayat mo atasan el pang uno balay mo. Kasi abang pa'y pastor ka mo, tanapintas na una yan. Kada surat, sur-surutan nga sagsagatan. Kala pa mo, imamap nga kastan ni, anya lagi. Abang pa'y ganas nga sumrat. Kadaan yung respeto kasi nga, no napatpatagan di value di jay, patag di jay, napatpatagan di jay, sanikwa, ng tao, mistake latang ayat, layahan latang ayat. Adal, sirin. Inikan na kati adal mo, inikan na kasiri mo, tapaya, pag-serving umuna ti pamilya, pagsapol mo nga rotat na da, pag-serving ti pamilya, itulong mo ka na kiti, at ngam na binukudan, taintangsit mo, kaya pride, haan, mapukaw di ayat iyay. Lapaya ganin da kiti kakabsat, tingarod pa na iturong ka, kuna ni Apo Diyos nga ron ti ayat nga kung kunatayo, pag-turong aming tingkuanan, isunatin mo na na dayat. Babaang ka ni Susan, ako ay Susan. Inted na, inalangon na tayo nga na ilumlong naman, nagbasol, gaputi ayat na, naitanok tayo, gaputi bunyag, na iraman tayo, napakawan ti basol, anak na tayo. Kaamin ko mga ramidan tayo sa nikwa, agsapol ka, apaya, agsimpot ka nga asawa, apaya, ngamin ay ayatin mo di pamilyang, iparig ng di ayat mo kadakwada. Haan nagpatinggalaan, sa nikwa, kwarta, mayat ti kwarta. Takasapulan tayo nung nagpatingga di kwarta laan di ayat mo, haan mo nga itulong, haan nga ipara iti pamilyang, haan nga ayat di ay kinaman naging bubukod da dyan. Tatalaing mo, tatalent mo, agturong mo laan ti panagayat mo, kinikapsat mo, anya ti kunangar ni, kuna namin ni Apo Jesus, ayan, love one another. Agiin nayat kayo, akas ti panagayat ko, kada kayo. Ayatam di Diyos mo ti amin mo, isungarog na na inraman, dagiti material abana, sansanikwa, sirib, laing, dagito'y nagpatinggalaan nga nindito'y. Tano nagpatingga dato yan, agbalin tayo nga managing bubukod, kalaban ti ayat. No, kinagkapanday di sa nikwa ang pahaam mo nga inyayat kinkabsat mo, awan ser-serbina, nagbalin ka managing bubuk, kalaban ti ayat. No, gilain mo ka, no adal mo, siglat mo, intangsit mo, haam mo nga iserbi ka, dagiti kakabsat mo, managing bubukod ka, haam mo nga kalaban ti ayat. Tate amin ti pagturungan na ti ibagbagan na, kung nangarod ni Benedict XVI iti, huwag surat ti Santo Papa iti, nga niya ti kunana, ti God is love, di jay exhortation na jay surat na, anya ti kunana ka, ti agay ayatan, haanin nga bilin, song batan tayon dayta nga ayat ti Diyos. Iso nga, amin nga ayat tayo, kala ko masika, di ayat mo di pamilya, agsingkot ka, agtrabaho ka, tapno mampakan mo nga nasaya at may ikaw tinasaya at nga biyagda, di ayat mo kadakwada, tapno maiturong nga bagday tayo, kini Apo Diyos. Dahita sa likwam, dagita, lugan mo, anyaman nga kayat mo nga paggagartilman, inted na inregalo na king ka, tapno maitulong mo kinkabsat mo, tamaitanpok mo idaydayaw ni Apo Diyos. Dahita laing mo, dahita sirib mo, inted na inregalo na kanyang dahita nga talentong awanti sa bali, tapno maiserbim ka dagita, tapno maitanpok ni Apo Diyos, ngam na binukudam. So, nga managing bubukod ko nada, ipagarup tayong nakukwa tayon, ipagarup tayong nga dagito iti pakaisalakanan tayo, iso na kalaban ti ayaw. Anya ti kunan ti ebanghelyo tayo, ited ko ti ayat ko kada kayo. Nututong palo nyo ti bilin ko, adda kanya, adda kada kayo ti ragsak ko, iso nga no, agay ayat kagayam, maragragsakan niya po Diyos.
Nung makita na nga siya nga naganan, mari na naging kita tao, ti ayat ni Apo Diyos, ka, maaay-ayo ni Apo Diyos. So nga, every single day, nung makaramid ka, ti act of love ko na aramid nga, aramid ti ayat, uray may salaan nga isa, panangsungbat nga nasayaat, dahi taag malam, awam datag malam ka man la na aramitam no di nakisinubang mirogrog ni suot kusila awam man la datag malam ka every single day na mag-aramid ka ti one act of love mo na day jayan mabalin na nga isalakan di aldaw mo kanyan tulakan magmalmaliman nga agar-aramid ka di nagsaya at maiayon ni Apo Diyos king ka kakalanglangan na tayo ni Apo Diyos ko na ni Apo Diyos agay ayat, isunaw ka agay ayat, amok ti kalanglangam. Kalaban ti kalanglangam, gunana nga kalanglangam na tayo ni Apo Diyos, ti Diyos ti at isunga ti may sangal, hangkaman lang na gaya, ay sa balik kalanglangam. Uray nga tanumilat-milat ang tarupam talaga nga nakurarat. Di may isa lang aldaw, padasan ti agaramit ti may isa nga act of love ko na nadayay, aramid nga niya na ganan, aramid ti ayak, iso di tayo agbalin tayo kalaglagan niya po, kitaan nyo dagiti, sino dagiti mamadre nga Teresa of the Child Jesus, Teresa Avila, nakapakpakumbaba na inwarwaragawag na tayo ni Apo Diyos, aging gatatahang pinagroup sa nipagida, aging gana nga natay da, nakapinpintas, handa pa agnig, apaya, napunpuno dati ayak, di aramid na napnap no ti ayak, iso no agayat ka, gumintas ka, laman, kita dito man bigat, wow, nagpintas to ko ni kapitanan niyo. Amo to masapol kag paupaunat kada agpapa. Kuno dito agayat ka. Ngem no. Oray na tang kolor, unya, riban, extension amin niya ko rimat-mat mo no, talaga nga imot ka nga. Kung guru at-atapong di ka arubang nga takawon na ta sa sa bali ti karuprupan isa man habang ararami din ti ayat agbalin kan karuprupan ni Apo Diyos nga aramid na nga rod daytoy iso nga rod ti ayat na datoy adu ka tayo adu na kitay kakabsat tayo nga na simple nga di rupa na kakasla di aura na adda ayat na uri bakutan uri lakayon uri nohan nga nabag makita di aura na laban na saya. So every single day, makaaramid ka ti act of love, aramid nga ti ayat, practice nga ka inalda, uray sagday sa. Haang ka nga makaayat no, napno tigura. Haang ka nga makaayat no, may insecure ko, alo na na may mayat mo, iso na nang siya. Amin mga aramid na ka may insecure ka man. Amin mga di makikita ang ginikabsat mo, kamadi, ang mo ma-appreciate mo ka na saya, haang ka makaayat. Lipahatin mo, dito nakapsat mo, kasla madidi pa nagkit-kita. Lipahatin mo, baya mo. Hanggang aging mula. Tahang ka nga, mabaling nga agayat mo, lagi siya, insecure, umapapal, sakit din ako, mabumapakawan. Anya ba lagi tayo bang mangkukuhan niya tayo lagi dyan na kuma diyan unapal insecurities sakit tinaga magibalbanos di puso bindit ka makaayat samong to lang mabaling nga aramidan every single day wow mga aramid at manti ayat ko inakman sa ikang ti sapatos na GR tated ng tumok yun ni ako okay kaya mo naitinan mo na bisikleta na nga taan mapaisip mo lang may sao, kita na paragsak mo di tao, di rimwar di ngipon na nga dua. Naragsak ka na nung act of love, no, osto, amo dayjay panangiti regalong ore basit la, inaldaw day taging gana nga jerupa, agbalik nga karuprubang niya ko Diyos. Kaya mamartik nila kayo mo, dublyung nga ayatan. Dahil di challenge na no kabailam nga ayatan, dahil may alakay mo nga mamartag, wow, santa ka. Kitaan yun di Santa Monica, haan? Drangkard ni San Agustin ni anak na, babaero, immoral di biyak na, nagkarkararag, inayat na, haan na nga imbalang. Haan na nga inlaksid. Inawat na aging gana nga nagbalbali, apay ang mumya.
nagkarkararag ka ti mano nga tawon ka, nag-surrender ka, tatagayang nga tawon di pa nagbalbaliw na. O, di, sayang. Amuyo, at kita pong martet, nalakaladay ta. Kagun nyo arag na doon nagsakita, ang daong inuman. Hindi ko mininom, Father, apaya, nangato ka no, naluto kang tadalong nan. Gagong ko na, o kita ang sumingkot dahil sa mga. Nukis-kisayan nyo, inuman na napahaot pa'y pa nagtuok yung darsin nyo nga, ang lakay, napulutan mo. Ada, may ibos mo na, ikam mo na. Inyo ragaan ka, sinam mo na. Sa karton dato, apay may sabi lang, gwa, ito nagsakit, o sumingkutan. Ama, kita nyo na kita medyo madin ka, dahil sigarilyo, pakete, itid mo sa karton. Ito no, kunana ka, ikatagon Father. Kunana ka, oh, di na, linis to, rupa na, nagadukas dyan. Luminis si rupa na, handan nga ginom, handan nga pa. Kati problema nga rupa, nubaliktadan tayo. Nila kayo magbarbar ka, tapaya, marites ka nga rupa. Challenge mo at lalaki dahil agawig ka na nabanbanog, napannagarado, sumangkot ka. Diyos ko, kasla radyo. Sumanao. Bata, wala ko na ni aglay-lay, was na kita sa kayo, ano ba? Ay po, ako nagpita, umunag kayo pa lang. Anya, ganas mo nga rod. Ang kalaginuman ay so nga tablan, nagduma ka. So ako na siguro man nila kayo, matagi ka kung piwis kang tao. Ang tao namot. Nang kumamot, apay orayon tayo kailangan da magamatay ti ara ay ang sakit ti ara kada mabalin tayo mga padasan nga haan every single day ka padasan tayo nga practicean aramidan tayo nga ayat tayo kung ako lumagaan nga biyar kumita kayo padasan yung mga assignment kung ako idinamin sa responsible citizen mo kaya't yung agbaliw ti lobo agaramit din na sayaan tatamat, padasan nyo dyan kasi saan nyo? Uray no, inulbog na kayo, di ka padasan lang nga regalwan, ikat langak man, kadigwan, ang digulaong mo. Nga na alam nga to pa kaimasam ko, wow, dagiti bugbog yan ti itid mo, dagiti ka dagiti, glaim ka, imot ka na talaga, ano kasi, handa, di out of love na talaga kumapan. Mangbiro kayo, nangurulaan nyo, berbiro kan ti supapak na nagay, ayat, padasan naman, namangtid na dati, ayat latan No, nagpipintas to, taga kasilagan nun, wow, ag-shining to tarupro pa daan. Daka ito, timo na naisalakan ng, haan, ay nabiyag. Padasan ti agayat, datasakit mo, pero ano, dapat na sakit natin mo, maagasan agkotibagi ag-recover isumarod nga di tao na ag-confessar no ano sakit na ag-confessar lumaing apayan maikat nga ro di number 1 nga rason ti pa pagsaksakitan na basol sakit tinakang mura nahan na mapakawan dahil ay ado na kita umpan na agsakit ka talaga ngam na maikat na kayo sumado na kita lumaing garo. Tanong na malaingan din na espiritual sumuro. Abdakan itong tilubong niya po Diyos. Wala, assignment. Bisa tayo man damagat tuman. Nagilis-listakan to, hindi ko nag-cheat kamot. Pinted mo, ayat datawon. Ang pautang. Madi-ati pautang na dito, ikam tirabong, tapos ikam naktumot. Ay, madiahan ang ayat dahil. Hana nga pautang. Pure love. Lapadasan tayo. Karit, awis, uray na rigat, hangan na lakat, na uray na rigat, nga miso ti awis.